Hi, I'm Kenny Romasa of First Waldeck Enterprise. And our mission is to help contractors like you to speed up your projects without compromising cost and strength. Hello guys, ito tayo ngayon sa bandang Daang Hari. Ayan yung install na Waldeck Palace. Thank you. So pagdating natin doon, kumpleto ang buong construction team. Mula sa mga workers, foreman, project manager, at mga staff ng office. Itinuturo ni Engineer Ron ang proper construction techniques para maiwasan natin ang mga maaaring lumabas na problems at mapaganda ang final output. Kahit anong construction technology ang gamitin kasi natin, kung sadyain nating hindi gawing maganda, hindi ito lalabas na maganda. Kapag sinadya naman nating pagandahin, ay tiyak na gaganda ito. After 2 days, marami-rami na rin ang mga naikabit. Wow! Dinalaw rin natin ito after 1 week at ayan na, marami-rami na rin. Umabot na hanggang biga. At para sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-like, subscribe, at press the notification bell. Thanks for watching!